Nasagasaan ang papi ni Sir They Call Me R kahapon daw at uh, ngayon hindi na makalakad at mukhang yung paa ang nasagasaan. Ano daw ang mga tips? Sir, ni tips ang kailangan nyo. Kailangan po dalhin nyo sa veterinarian nyo para po masuri ng maayos yung aso ninyo kasi baka nga nabali yung mga buto nyan. At uh, malalaman po natin by uh, you're visiting your veterinarian with your puppy kung ano ang dapat natin gawin agad-agad. This is an emergency situation no maaring in pain po ang puppy ninyo Please do us a favor and uh, balitaan niyo po kami kung ano po ang sasabihin ng veterinary ninyo tungkol dito sa puppy niyo. I hope it's not serious. I hope na sprain lang. No? Hindi ko kasi alam kung talagang ganong uh, kalala yung ano yung nakasagasa first of all and kung ano talaga yung itsura ng puppy ninyo. Pero one thing's for sure, you don't need tips. You need to bring your puppy to a veterinarian immediately po. Okay, so ang uh, mga nasigasaan kasi pwede pong hindi nyo nakita, hindi nyo nakita yung extent ng damage kasi sabi nyo, uh, yung paa niya ata yung nasagasaan. So hindi natin nakikita kasi mga internal organs, maaaring may nasira din sa internal organs, hindi nyo lang makita dun sa puppy or dun sa aso ninyo. So kailangan din po talaga makita ng vet ninyo yung aso para po ma-judge kung ano talaga yung um, na mga na-damage pa ng mga parts. Baka hindi lang siya makalakad, pero baka merong na-rupture na, na, internal organs, alam niyo yon or na tumama yung ulo. So, makikita ng bet yan lahat kapag ka dinala niyo po yung puppy or dog ninyo. No? Kaya, ingatan po natin no, kapag ka umaatras tayo, yung may mga sasakyan tapos nandiyan yung aso niyo along the driveway, Ingatan po ninyo na siguraduhin ninyo yung mga puppies ninyo or mga dogs ninyo ay secure bago kayo umabanti, umatras, papunta man o palabas ng inyong bahay. and Kung sa labas man yan nangyari, make sure your dog is always on a leash. Kaya po very important yan. Sabi nung iba po gusto daw nila ilakad ng off-leash yung aso nila in public. Unang-una bawal po yun. Pangalawang-pangalawa, kahit na, well-trained yung aso ninyo, ang husay-husay, advanced obedience trained yung aso ninyo, there are still some triggers na maaaring biglang mapatakbo yung aso ninyo or biglang, alam niyo yun, mapunta sa traffic or biglang masagasaan ng iba, hindi niyo makontrol, hindi niyo mahila towards you, yung aso or yung puppy. So, baka po ma-disgrashing ano nga, ma aso ninyo. Do not walk your dog outside without a leash no without your full control particularly for these reasons and maganda rin po na meron pong basic obedience yung aso ninyo if your dog does not have basic obedience ipa-train nyo po sa amin sa Manalo k we can help you and meron po tayong crash course two weeks lang yun pwedeng one month na basic obedience para pag sinabi niyo stay dun sa aso magsustay lang talaga siya susunod yung aso ninyo bawat tatawid yung aso niyo sa kalsada nandoon sa kabila pag sinabi mong stay stay lang talaga siya diba pag sinabi mong stay yung aso mo dumiretso sa iyo uh, walang basic obedience yan at pwede siya madisgrasya. okay guys so hopefully gumaling agad yung aso ninyo from whatever ails him no doon sa pagkakasagasa sa kanya feed him super dog nutrition sdn 42 para po gumaling kaagad yung aso ninyo para sa tissue repair the best po yung sdn 42 natin or sdn 28 pwede rin or kung talagang gusto niyo talaga sdn 21 Okay, para po yung tissue repair, no? Kung nasira man yung mga muscles or bones, nako, very important ang protein dyan. Bukod sa calcium, bukod sa iba pang mga nutrients, kailangan-kailangan yan ng best nutrition ngayon. Okay, balitaan niyo po kami, sir, they call me R. And of course, no, ganon uh, ganun talaga. Minsan may nangyayaring ganyan. So with uh, taking care of animals, It's a big responsibility baka gumasos kayo niyan sa vet no baka kailangan i-surgery or what pero yan po sinasabi ko lagi po nating tandaan na kapag nag-aalaga tayo ng mga pets kasama niyan ang responsibility at gastos din bukod sa dog food ayan mga emergency situations hindi po nating, hindi po natin pwedeng ipagpaliban yan kasi po uh, cruelty po yon kung hindi po natin Uh, bigyan ng karampatang vet care ang ating alagang aso or else we should not be taking care of pets kung hindi rin natin sila mabibigyan ng tamang pag-aalaga. Just like uh, hindi tayo dapat mag-anak kung hindi rin natin kayang pagamot yung anak natin kapag ka kailangan. That's a responsibility. Okay, so that's my take on uh, your case, sir. They call me Ars. Balitaan niyo po kami. And oo nga pala, meron tayong Meta Animals Insurance, the best pet insurance in the industry. No, I-avail niyo po yan from lounge.metaanimals.org or mag-comment lang kayo below. Para po pag may mga emergencies, alam niyo na wala yung aso ninyo or, or na aksidente, meron po lagi kayong backup na merong insurance yung aso ninyo. Okay, dogs and cats po, pwede po dito. And covered din ang humans kapag ka sakyan So marami po tayong iba-ibang packages. Mag-comment lang kayo para matulungan kayo ng mga agents natin tungkol dyan.